si Makmak at ang kanyang mga alagang hayop. Isinulat ni Cherie Ann D. Mendenilla. Si Makmak ay lumaki sa pangangalaga ng kanyang lolo at lola. Nakatira sila sa bukid. Marami silang mga alagang hayop. Madalas, kasama niya maglaro ang mga ito. Isang araw, nag-usap-usap ang mga hayop. Mahal talaga ako ni Makmak. Ako kasi ang isinasama niyang maglakad-lakad sa labas, ang sabi ni Aso. Hindi kaya. Ako ang mas mahal kasi madalas niyang nilalaro ang aking tiyan, ang sabi naman ni Pusa. Ako ang una niyang nakikita sa umaga. Kapag ako ay tumilaok na, nagigising na siya, ang sabi naman ni Manok. Sa gitna ng kanilang pagtatalo, hindi nila namalayan na umalis na pala si Baboy. Malungkot siyang naglalakad papalayo sa mga hayop. Hindi niya napansin na malayo na pala siya. Hindi niya rin nakita na may hukay pala sa daraanan niya at nahulog siya dito. Humingi siya ng tulong ngunit walang nakakarinig sa kanya. Pagdating ng hapon, dala na ni Makmak ang pagkain ni Baboy. Hinanap niya ito pero hindi niya ito makita. Labis ang pag-aalala ni Makmak, kaya tinawag niya ang lahat ng mga hayop at sila'y naghanap kay Baboy. Inaabot na sila ng gabi sa kakahanap. Sa paghahanap ni Aso, muntik na siyang mahulog sa hukay, kaya't napatahol siya ng malakas. Nang marinig ito ni Baboy, buong lakas siyang sumigaw. Agad naman na nagtulong-tulong ang mga hayop kasama si Makmak na mailabas si Baboy sa hukay. Ano bang nangyari sa'yo, Baboy, at nakarating ka dito? Tanong ni Aso. Sumama ang loob ko. Lahat kayo ay may kwento, kasama si Makmak, tapos ako wala, ang sabi ni Baboy. Ano ka ba, Baboy? Lahat tayo mahal ni Makmak. Ako nga, hindi niya madalas kasama kasi nag-aararo ako. Pero alam ko, mahal niya rin ako, ang sabi naman ni Kalabaw. Hahanapin ka ba niya kung hindi ka niya mahal? Tanong naman ni Kambing. Napagtanto ni Baboy na mahalaga nga siya at mahal silang lahat ni Makmak. Masayang umuwi ang mga hayop kasama si Makmak. Ang kwentong ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng alaga nating mga hayop.